Magandang umaga po sa inyong lahat. Lunes na naman po at narito ng lagay na ating panahon ngayong unang araw para sa linggong ito, March 20, 2023. Makikita ho natin sa ating latest satellite images, halos wala ho tayong nakikitang iba pang weather system, lalo na po yung low pressure area. Dahil ho doon, inaasahan natin para sa linggong ito, napakaliit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Mapapansin nga natin itong northeast monsoon halos nasa dulong bahagi na o dulong hilagang bahagi na ng ating bansa. Inaasahan din natin posible ho na ngayong linggo ay mag-terminate o matapos na nga itong panahon ng northeast monsoon o hanging amihan. Kaya po ugaliing tumutok sa pag-asa para sa pinaka-latest na update ho sa lagay ng ating panahon. Kaya dahil po posible nga na magtatapos na itong northeast monsoon o panahon ng hanging amihan. Kaya mapapansin ho natin sa malaking bahagi ng ating bansa, mga localized thunderstorms ang maaring maranasan sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Ito ho yung mga pag-ulan na tumatagal lamang ng mga 30 minutes up to 1 hour at bihira pong umaabot ng mga biglaang malalakas na mga pag-ulan. Normally mula ho mahina hanggang sa katamtaman lamang. So generally po, medyo maliit yung tsansa ng matatagal na mga pag-ulan. Ang inaasahan lamang natin ay mga localized thunderstorms sa malaking bahagi ng ating bansa. Dumako ho tayo dito sa may bahagi ng Luzon, makikita ho natin malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Madalas ho nangyayari yan sa hapon hanggang sa gabi. Ang agwat nga ng temperatura natin sa Lawag nasa 23 to 32, sa Baguio nasa 15 to 24 degrees Celsius, sa Metro Manila 23 to 32, habang sa Tuguegarao nasa 23 to 32 degrees Celsius din ho. Tagaytay, 21 to 30, sa Legazpi, 24 to 31, sa Calayan Islands, 26 to 32, habang sa Puerto Princesa, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Dumako naman tayo sa Visayas at sa Mindanao. Makikita ho natin sa Kabisayaan ay mga isolated lamang o pulong-pulong pag-ulan. Pagkulog din ang mararanasan, yung agwat ng temperatura sa Iloilo, 25 to 32, sa Cebu, 25 to 31, habang sa Tacloban, nasa 24 to 30 degrees Celsius. Halos ganitong panahon din ang mararanasan sa mga kaibigan natin dyan sa Mindanao. Inaasahan din natin ang mga isolated o mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, lalo na bandang hapon hanggang sa gabi. Dulot pa rin yan ng mga localized thunderstorms. Agwat nga rin ang temperatura sa Zamboanga, 24 to 33. Sa Cagayan de Oro, 25 to 30, habang sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius.